Kasalukuyan po nating nakikita ang mga nagtatrabaho, mga taga Santa Ana na nagko-cross ng river ng Binayhay. Ganito po kalala ang naging epekto ng pagbaha dulot ng mga monsoon rains dito sa Antique, sa bayan ng Pandan at sa Barangay Santa Ana. Diretso pa! Hawak! Welcome back to the outside world! PBB housemates! Diuse! Rio Malos! Paano ka na? Tabo ka na! Sana!